So, ang napili nga natin guys na kulay ay ito, 129 lead. So, ilalagay natin, i-apply natin sa aking labi kung gaano pa ito kaganda. Yung Loreal na Rough Signature Matte Liquid Lipstick. Okay? Lagay natin sa bibig. So, ako wala pa akong nilagay na lipstick dyan. Ang nilagay ko pa lang dyan ay yung balm. So, check natin ha. Para makita nyo kung gaano kaganda. Ang nagustuhan ko dyan, ito yung applicator niya. Magaan siyang ilagay guys. Gawin natin salamin na lang yung ano. Hindi ako sanay. Gagamit tayo ng ano, ng salamin. Baka gamit tayo ng salamin guys. Para maayos natin. Magaan siya guys. Ang ganda niya. Magaan siyang i-apply. Akala mo yung wala kang ano, wala kang nilalagay. Ang gaan niya. Tingnan naman, ang ganda oh. Parang gusto ko siya. Gusto ko yung kulay niya guys. Oh. Diba? Ang ganda niya guys. Ang ganda niya. Gustong-gusto ko yung ano niya, applicator niya. Ang gaan talagang ilagay guys. Alam mo yung parang wala kang hawak na nagaganyan ka. Ang gaan niya. Tapos ang bango niya, para siyang ano, candy. Oh, parang gusto kong kainin. Ang bango niya, maganda. So, gusto ko yung kulay niya. Parang bagay sa aking labi ang kulay dahil napakasimple lang siya. Pwede din siyang pang everyday na simple makeup para sa akin. At napakaganda niya. Gusto ko yung kulay niya, yung pagka ano siya. 'Di ba guys? Nakita niyo naman. So, pag linagay ko yan dito, meron siya konti. Ayan, nakita nyo. Meron siya. Nag-iiwan siya ng stain. Pero maganda siya. Kulay niya, yung bango niya. Gustong gusto ko. Yun nga lang, nag-iiwan ng stain siya. Ng konti lang. Pero kung di ka naman maselan sa stain na yan, pwede na rin ito. Ganda niya. So, siguro kung hindi ako nagkakamali, yung price niya ay 600 to 700 sa ngayon siguro to, or mga ganyan. So, okay siya, maganda siya. Maganda yung kulay niya. At nagtatagal din ito sa ating labi, guys.
maghapon, pwede na ito. At mag-retouch ka lang ng konti pagka kumain ka. Kahit nga hindi na mag-retouch, nandyan pa rin yung lipstick na yan. Kaya maganda rin siya. Killer get it, killer get it,